So what's up guys? Nandito naman si Boy Laki sa Layo, Bisaya. Pasensya na kayo guys. Ngayon lang ako maka-upload ng video kasi busy ako. So ngayon may gagawin ako. Tunyo? Maso? Huwag ka magsulo. Oh my God! Well. How the turntables. Oh my God! Awag lang kasali na eh. Kulang tao sa kabila. Okay, kayang-kaya ni Boy Bisaya yan. Angat. Okay, angat. Kem, malis ka muna, Kem.